mga kabalen, nagbabalik pa rin tayo dito sa Festival Grounds ng Giant Lantern Festival 2025. Dito pa rin yan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Justin Dizon po para sa special coverage ng CLTV 36 dito po sa ating ligligang parul ngayong taon. At kani-kanina lamang kakagaling ko lamang dito ho sa labas ng Festival Grounds, dito ho sa labas ng Robinson Star Mills at sinubukan kong umikot hanggang Mexico. At nakita ko yung bahagyang pagbigat na ng daloy ng trapiko dahil unti-unti na hong dumarating at nagtutungo dito syempre yung mga makikisaya, manonood at syempre yung mga organizers, yung mga kaanak ng mga lantern makers, I'm sure excited na rin sila at para hindi kayo matraffic o saan ba yung best na ruta papunta ho dito sa ating festival grounds, makibalita muna tayo kay Acel Fernando. Makakasama ho niya si Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando. Ayan, salamat Justin. Kasama po natin ngayon si Sir Louie Clemente, ang hepe po ng SIPOSCO. Ngayon po alamin natin ang traffic situation dito around San Fernando or sa kahit anong ruta po papunta rito sa Robinson Star Mills. Sir Louie Clemente, for the first question, ano po ba yung traffic and control measures na ipinapatupad po natin? Yes, actually, in anticipation nga sa ating GLF festival, lahat ng ating mga enforcers right now ay nakadeploy na. And of course, binibigyan din namin ng emphasis when it comes to response yung ating mga choke point. Like for example, itong ating traffic light area dito sa may Paskuhan, itong sa may malapit sa NLEX. So may mga nakatutok po tayong enforcers dyan. And of course, yung pong boundary natin dito po sa may Magliman sa City of San Fernando, Bacolor boundary natin. Sir, speaking of enforcers po, ilan po kaya yung ating mga dineploy ngayong Giant Lantern Festival 2025 and saan po sila dineploy, sir? So we have around 120 strong SIPOSCO personnel na nakadeploy sa kasalukuyan. Right now, nag-focus tayo dito sa bandang western portion po ng city dahil nga po dito sa may Robinson Star Mills gaganapin ng GLF. So nagdagdag po tayo ng deployment dito. Mostly, lahat ng ating enforcers, specifically yung pong ating mobile unit, dito po yung pinakaruta nila. Dito sila iikot during the conduct of our Giant Lantern Festival. Sir, saan po ba specifically traffic kapag ganitong event po? Gaya po last year, syempre nakita natin kung saan po talaga mabigat yung daloy ng trapiko. Saan po kaya, sir? Relatively, ito pong ating Jose Abad Santos Avenue. So, mag-expect na ho tayo maya-mayang konti talagang dadagdag po substantially yung volume po ng mga sasakyan na dadaan dyan dahil nga po papunta lahat ng ating pong mga manunood ng Giant Lantern Festival dito sa may Robinson. So yan po ay isa sa mga naka-anticipate na po sa department, but of course ayaw ho namin magpaka-complacent dahil kahapon po medyo nakapagtala ho tayo ng napakabigat na dahil ng trapiko dito sa City of San Fernando. So binabantayan din po natin yung ating po mga boundaries, lalong-lalo na po itong along Jose Abad Santos Avenue. So basically kahapon pa lang po ay marami na po yung sasakyan natin na dumadaan po dito sa Jasa, no, sir? For the next question po, anong oras po kaya mas bibigat yung daloy ng trapiko around dito po sa ating area? We should expect around 4 p.m. onwards, substantial increase in the number of vehicles ang ating mararanasan sa daan. Kaya po, ina-advise po natin yung ating pong mga kasyudad, yung pong mga bibisita sa city na manonood ng Giant Lantern Festival, dapat po makapagbiyahe na sila ngayon. At nang sa ganun naman po, magkapwesto sila ng maganda dito sa area po natin sa Giant Lantern. Ayan, sabi po ni Sir Louie na pumunta po ng mas maaga. Ayan, ideally po, talagang mas maganda po na pumunta na maaga dito para po maiwasan yung bigat na daloy ng trapiko dito sa around Robinson Star Mills or sa City of San Fernando. Ayan, sir, ano po bang current situation as of now po ng ating mga daan, sir? Of course, yung Jose Abad Santos Avenue right now, the latest traffic situation is that we're experiencing light to moderate traffic condition.
That is understandable dahil nga po papunta po sa ating mga malls at saka sa ating festival. At yun naman pong bandang norte natin, relatively po light to moderate traffic condition. Yun naman po sa city proper natin, again, light traffic condition. But then again, unpredictable po kasi ang traffic sa kasalukuyan. So we are not complacent na maya-mayang konti ay mararamdaman na ho natin ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Lalong-lalo na po itong lagi ko pong binabanggit dahil tayo po ay nakaparallel dito sa Jose Abad Santos Avenue and then nakatutok pa ho tayo sa NLEX. Tama yun, Sir Louie. Now, itatanong ko naman po, syempre marami po ang daragsa dito sa Robinson Star Mills. Saan-saan po ba yung ating parking dito, sir, sa ating mga private vehicles? Yes, actually po, yung ating pong mga bibisita sa ating festival ngayon, yung pong ating mga VIP, meron pong mga designated parking area po sila. Yung pong ating naman pong mga regular na manonood, ay pwede naman ho nilang gamitin yung parking slots ng ating Robinson Mall. So, it's more than enough po para makater ho natin yung ating pong mga manonood na may daladalang sasakyan. So, wala ho silang dapat ikabahala dahil nakakalat po ang ating pong PNP just to make sure na magiging safe po at secure po yung ating pong mga sasakyan while tayo po ay nanonood ng Giant Lantern Festival. Sure na sure, safe daw ang pagpunta natin dito sa Robinson Star Mills. Now, Sir Louie, may mga alternate routes po ba tayong maisasuggest para po maiwasan ng ating mga motorista ang bigat po ng daloy ng trapiko, sir? Actually, yung dalawa lang naman po yung ruta na pwede natin gamitin papunta po dito sa festival. One is si Jose Abad Santos Avenue. Para po makaiwas tayo sa traffic dyan sa daan na yan, kailangan po maaga tayong pumunta. Yung pangalawa po, ito pong ating old road dito po sa may San Jose. Po pwede ho tayong pumasok dyan sa may Greenville. Yan naman po ay nakabukas sa kasalukuyan. O kaya naman po, dumiretso lang po dito sa may likod po ng East Gate and then papasok po tayo ng likod ng Robinson. Sakto po tayo dito sa Giant Lantern Festival venue. So yun lang po, yung dalawang access. Yun naman po manggagaling dito sa bandang Mexico, Santa Ana, Arayat. Again, Jose Abad Santos Avenue and then turn left lang po tayo. Last na lang po, Sir Louie, ano po ang reminders natin sa ating mga motorista, lalong-lalo na po, syempre expected na po dyan yung mga maraming behikulo na dadaan po sa ating area? Yes, ang lagi pong habilin ng department, especially po sa ating pong mga motorista na makakaranas po ng traffic or yung pagbigat ng daloy ng trapiko, kailangan lang po pakahabaan po yung pasensya sa daan, lagi pong maging malamig ang ulo sa pagmamaneho upang maiwasan po yung tinatawag nilang road rage. Ayan, wag pong matigas ang ulo natin mga kabalan, especially po sa mga magdadrive dyan. Wag po tayong babiyahe ng nakainom or kulang sa tulog para po maibasan natin yung aksidente. Speaking of aksidente po, Sir Louie, no, ano po ang ating emergency response plan kung sakali pong may untoward incident po na mangyari sa gitna po ng daan? Yes, basta po kung maka-experience po tayo ng aksidente sa daan, pwede naman hong agad makatawag po or mag-message lang po sa CPOSCO Facebook page at 100% po tayo po ay magre-responde. Anyway po, sa kasalukuyan po nakakalat naman po yung ating mga POSCO and likewise po yung ating CSFP PNP. So, wag naman po sana pero kung sakasakali may mangyari, nakaantabay ho tayo at magre-responde ho tayo as soon as possible. But how are we making sure po na safe po yung mga vehicles, yung mga ating mga motorista sa pagdaan po around this area? Yun nga po, ang number one po dyan is that sumunod lang po sa mga batas trapiko para makaiwas sa aksidente at yun nga po maging defensive driver po yung ating pong mga motorista at lagi pong isaalang-alang yung safety po ng mga tao na nasa daan, maging yan po ay nagmamaneho o kaya po yan ay pedestrian. Basta po ang lagi pong isaisip sa ulo ay yung pong safety ng bawat isa. Ayan, safety ng bawat isa. Sa lahat po ng babiyahe papunta dito sa Robinson Star Mills, mag-iingat po tayong lahat. Again, huwag pong babiyahe kung kulang sa tulog at nakainom para po ma-ensure natin yung kaligtasan natin. Ayan, ang nakausap po natin, ang chief po ng CPOSCO, Sir Louie Clemente. Justin.
Okay, maraming salamat Isel Fernando, gayon din kay Ginoong Louie Clemente ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng syudad, ano. And ito ho mga kabalin, ano, bago tayo bago natin puntahan ito hong mga lantern makers dahil syempre mainit pa ho yung ating panahon ngayon at kung inyong nakikita kanina, alam ko pinapalabas natin yung mga parol, nakikita ninyo ay nakatakip pa, yung iba naman medyo nakahiga pa, ano, at hindi pa yung naka front facing kung tawagin. At maya-maya syempre oras na pakislapin na ng konti yan, ipapakita rin ho namin sa inyo. Sa ngayon nakasilong muna yung ating mga lantern makers, final preparation sa kanila mukhang tapos na at wala nang kailangang alalahanin. Dito naman ho sa venue finishing touches na lang, kanina pa hinihintay na lang namin ho kayo dito. Pero sa mga pupunta, meron hong konting paalala, ano, yung mga organizer, para naman sa gayon matiyak ho yung kaligtasan ng ating selebrasyon ngayong gabi ho ng Sabado dito ho sa Robinson Star Mills, Pampanga. Una ho sa lahat, ano, yung ating mga kababayan, keep your hands clean. Yung mga pupunta dito, syempre, marami tayong mahawakan, maraming bibili, kakain, etc. So, magdala ho ng mga sanitizer, alcohol, ano, upang hindi rin tayo maging spreader ng posibleng sakit. And then, of course, magtakip ho ng bibig at ilong kung kailangang umubo o bumahing. And bantayan ang inyong mga gamit at Claygo o clean as you go, mga kabalina. Huwag ho tayong mag-iiwan ng mga basura dito ho sa festival grounds. And syempre, ito, paalala, paulit-ulit, para ho sa isang mas mabilis na... Okay, para ho sa mas mabilis na para sa mas mabilis na ating o mas maayos na ating seremonya, ito ho mga kabalin, ano, meron tayong konting mga reminders, mga lalaking bags o backpacks, armas, patalim o darts, bawal ho yan. Mga paputok at smoke canisters, illegal na droga at anumang ipinagbabawal na gamot, drones, scooters, skateboards, bawal din ho yan. Alak at laser devices, bawal din ho yan. Mga non-authorized na flyers, offensive na karatula, illegal na paninda, bawal din ho yan. At bawal din yung kahit anong transmitting o jamming devices. Yan ho mga kabalin ang kailangan nating alalahanin dito ho sa ating festival grounds, ano. At mamaya magbabalik kami pag kumislap na itong mga parol at syempre mga kasama natin dito si Rain, si Aisel at si Angel ay nakausap na rin yung mga ilang early birds at yung mga maninindaho ng pagkain dito. Muli, ito po si Justin Dizon para sa special coverage ng CLTV 36 sa Giant Lantern Festival 2025. Kita-kita tayo mamaya. Tara na ho mga kabalen, punta na dito. Kung hindi makakapunta, paalala ko lang pala, pahabol lang. Pwede ho kayong manood sa aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At sa atin naman pong website, ano, www.cltv36.tv. Live din ito sa telebisyon at CLTV 36 sa Signal Channel 115, Air Cable Converge Channel 71, dito po sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Muli po, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, Justin Dizon po, magbabalik kami mamaya para po sa special coverage ng CLTV 36 sa Giant Lantern Festival 2025.